Itong mga taong to ang talagang binayaran ng application na to at nasasabi nating legit ito siya. Hi mga Megs! Welcome back to our channel, and for today's video, isang experiment ang gagawin natin kung paano kumita habang tayo ay naglalaro sa ating mobile phone. Yes po, gamit ang inyong mobile phone, naglalaro na kayo at nagkakaroon pa kayo ng tsansa na manalo ng $10 pagkatapos ng isang laro. Okay, so naglalaro tayo ng Candy Crush, ng kung ano-ano pang laro dyan. Tapos, pagkatapos ng ating laro ay wala tayong nakukuha ni piso. Diba? So, minsan nga, tayo pa yung piniperahan ng application na yun kasi kailangan nating bumili ng mga power dyan o kung ano pang tools para ma-improve yung ating paglalaro. Pero dito sa application na na-discover namin ng mga kaibigan ko, ang larong ito ay naglaro ka na. Pagkatapos nun, ikaw pang babayaran kapag ikaw ay nanalo. Tapusin mo ang video na to dahil ituturo ko sa inyo kung paano mag-install, mag-register, maglaro at manalo ng $10 pagkatapos ng isang laro. Okay, so tara, samahan niyo ako at i-install, i-register at laruin natin ang application na ito. So by the way, thank you so much aking kaibigan na nag-suggest na kung pwede daw i-record at i-review ko ang application na ito. Okay, so samahan niyo ako, punta lang tayo sa ating mobile at laruin natin ang larong ito. Hi guys! Welcome to our channel. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano i-download ang Play and Win na application. Okay, so punta tayo sa Google Play. Dito tayo ngayon sa Google Play. Type lang natin ang Play and Win. Yan po. Ito po yung logo nila. Violet at saka yellow. Ayan. Yan ang Play and Win. So, click lang natin yung install. Pero before that, titingnan muna natin ang reviews at saka ratings. So, according dito, meron siyang 4.3 na reviews. Ayan. Ito. So far, okay din naman siya. At may isa ditong nag-comment, si Camille Mendoza. Parang Filipino din to siya. It's a good game because you will learn a lot from this app. But I will give 2 stars because you need to earn $100 before you can cash out the money. And there's a lot of error when I'm in a game. Then, I answered all the questions correctly. So, yan yung sabi niya. Pero the rest, maraming nagbigay ng 5. Kukunti lang yung 4. Konti 3, 2, at saka 1. So, itatry natin to by ourselves para masabi natin kung talagang legit or hindi or kung ano yung nasa loob. Okay, let's install this app and we will see. Ayan, downloading lang po. So, by the way, available din to sa mga iOS phone. Yung ginagamit ko ngayon ay Android. Kaya kung Android user kayo, try nyo na ngayon. Ayan, 98% na po. So, hintay-hintay lang tayo saglit. Ayan, 99 na po. Sorry. Sana ba yun? Ayun. So, okay na yan. At let's open the app. Yan. So, may option dito, how to log in, register using Facebook, Google, email, or even mobile number. So, kung wala kang Facebook, wala kang Google account, or wala kang email, you can use your mobile number. Pero this time, mag-log in tayo gamit ang ating Google account. Yan. So, click lang natin to. Tapos, yan na. Loading. Kasi hindi naman natin makikita kung legit ba or kung ano yung isang app hanggang hindi natin na-try. So, nangangailangan siya ng referral code. I-check ko kung pwedeng walang referral code. Click natin ang finish. Ayun! Pwede siya. Pwedeng walang referral code. Pero kung gusto niyo naman, i-try niyong gamitin yung referral code ko. Ayan guys, mag-play lang tayo.
Patayin lang natin yung music. Ayan. So, pinatay na natin yung music. Try natin mag-play kung ano yung nasa loob. Let's click the play button. Ayan. Estimated time to finish the whole set. 5 minutes. 8. So, continue natin. Ayan. So, ito na yung question. Parang ang hirap. Which one of the following celebrities is not a part of the band? Oh, sino ba? Where was the temple of Athena located? Ayan. So, play tayo. How many holes are in the 10? Ayan. So, kasi marami tayong talo. So, kailangan nating manood ng ito, yung advertisement. Ayan. So, back na tayo. Then, ang next point ay how many atoms? Ay, hindi ko to alam. Pero tama pa na yung nun. Kung kakaloka. Kaya hindi mo pala alam. Tama pa rin yung sagot mo. Asian of the first. Select the odd one or eyeball, iPad, eyeball. Ayan. Bumalik natin sa dati. Which of the following is vital for body? Vital is vital for our body? Oxygen. Hindi ko alam yun. Pero tama pa rin tayo. The violin is a instrument. Is a string. Violin. String. What is the phone game does the opposite screenshot? So, ano ba yan? Ayan, tama tayo. So, guys, may timer pala sa taas, ha? Huwag natin kalimutan yan. Kasi pag nahuli tayo dun sa timer, dun sa taas. Ayan, yung timer dyan na yellow. So, which of the following animals is the heaviest? So, syempre, horse. Ayan, so makikita na natin kung ano kasunod. So, finish the first game. Collect and use. Ayan. What is the main organ of the cardiovascular system? Heart. Yan. So, meron tayong 41 na correct, 7 yung wrong natin. Total points, 53,880. Time out 2. Achievement 2. Rank, top 13%. Finish time, 15.06. The longest streak is 39. So, the intelligence quotient natin ay 106. Knowledge quotient, 130. Social quotient, 160. So, top 2, genius tayo sa social quotient natin. And superior top 75 tayo sa IQ. Dito naman sa KQ, top 2% tayo. So, yun. Bakit zero balance pa rin tayo? So, yan ang hindi ko alam. Kasi siguro wala tayong, ewan ko, paano ba to? So, exit muna natin. At titingnan. So, congrats, you have reached the level 4. Ayun. So, bakit, paano ba itong balance na to? So, ang balance dito ay 0. So, the minimum amount to cash out is $100. Thank you. And you can reach us. Okay. So, paano ba to? Paano ba to siya? Ba't hindi ko siya alam? So, referral code. Paano ba yan? So, siguro, hindi tayo nanalo. Marami tayong mali. Kaya zero balance pa rin tayo. Pero itong game prize, answer as many questions and press the button below to be a winner.
So, kailangan manalo tayo. You can play one set each hour. Each set contains 50 questions. So, kailangan nating panalunin para magkaroon tayo ng $10. So, yun. So, titingnan naman natin dito yung mga winners. So, yan. Ito yung mga winners. So, dito si ay Mary Maid. Hanap tayo ng mga Filipino dito. Siguro itong si Flor Jose, Filipino yan. Ito din, nagkaroon na siya ng $165. So, talagang legit itong app na to kasi may mga nagkakapera sila. Ito, marami siyang pera. 533 ang all the time niya. Ang galing-galing naman niya. So, yan. Yun nga guys, tapos na nating laruin yung laro ng play and win. Ayun, hindi tayo nanalo. Nagkaroon ako ng maraming mali. So, 7 ata yung mali ko doon. Tapos, yun nga, dahil hindi tayo nanalo, nalungkot ako. Ang problema nga lang, yung ibang tanong ay hindi ko alam. Kawawa naman ako. Pero okay lang yun guys, kasi nag-enjoy naman ako, 'di ba? So marami namang chance diyan, marami nang pagkakataon na laruin ko ulit at manalo ako ng $10. Ang importante doon, nakita natin na legit at nagbabayad ang application na to. So 'di ba, naglaro ka na at mananalo ka pa, magkakapera ka pa. Tapos yung memorya mo, yung mind mo, yung talino mo nahahasa sa mga question na binibigay nila. Yung mga questions nila ay hindi nonsense ha. So, magagaling yung questions nila. Nagkataon lang na hindi ko alam yung mga questions. Pero, may mga nasagot din naman ako. May alam din naman ako sa mga sagot. Isa lang sa ayaw ko sa application na to kasi kailangan mo pang buuin ang $100 before ka makapag-cash out. $100 po. Siguro, mga 10 laro muna ang iyong dapat panalunan bago ka magka-cash out ng $100. Pero not bad na rin. Kasi, diba, $100, malaki na rin yun. Okay, guys. So, try nyo rin i-install at manalo ng $10 pagkatapos ng isang laro. So, thank you so much for watching. Have a good day. Bye!